Welcome back mga ka-Jazz. Guess where tayo ngayon? Yun ba yun? Dahil Dockside. Sige lang, papakita ko sa inyo kung anong kaguluhan dito. Okay, stay put lang mga ka-Jazz ha. Right, there we go, Mrs. Hi. Kingston Center guys. Honestly, okay guys. Kasi parang antik na antik talaga. Ghost town guys. Ayan, ghost town. Parang Itago sila. matago lang din pala sila. Iya, ice cream ay palit na. Ito lang pala guys, mga taong puti o mga inchik. Adere guys. Yan. Okay guys. Picture tayo dyan. This area. What is this? This area, yeah. This is where all the people are. Wow! Look at this. Guys. Meter guys. Ito. Too much. 2, di ba? 1, 2. 3 ram lagi pang examiner. 3. Oh. Perfect ko na ko ha. Bang. Linya gina siya. Ha? May linya pa gina ko. Straight na. Wow. Perfect. So, may nga examiner your pass. A few moments later. Welcome back mga ka-Jazz. Guess where tayo ngayon? Nandito tayo sa Dahil Dockside. Yun ba yun? Dahil Dockside. Bang! Sige lang, papakita ko sa inyo kung anong kaguluhan dito. Okay, stay put lang mga ka-Jazz ha. Right, there we go, Mrs. Hi. Ka-Jazz. Parang basilika siya. Oh no! Basilika, cathedral. Yan. Mga ka-Jazz vlog ones natin. So, saan tayo patungo? Dito sa Dahil Dockside. Yeah, oh! Wala. Ganda ng ano nila mga ka-Jazz. Lumang-luma, very old. Lumang-luma. Ayan o. Wow! Kasi naunang panahon pa siguro to. Baka ano pa to? 16th century or 17th century. Ayos naman mga ka-Diyos oh. Yan. Oh.
Parang tulad lang sa atin sa ano, Cathedral at Basilica del Minore Santo Niño sa Cebu. Oo. Yes. Pero na, kadi lang makita yung panty. Yan, parang City Hall yata to mga kajas. Ha? Sos, ko po. Kamay makarinig. Ito yung mga kajas sa Kingston nila. Picture. Oh, yan. Yan tayo. Yan, a very old building mga kajas. Ito na diya. Sa Kingston. Yan, Minore del Santo Niño. Look alike. Yung kayo, the smell of pasta, Anong meron dyan? You guys want to eat ha? Wala? Oh, plaza nila. Oh. Mga restaurant dito mga kagas. Meron na dito mga restaurant. Yan. Close na close pa. Para dito ang So, doon tayo. Oo. Parang Europe din yung style mga kajas. Ha? Parang ano ba? Italy. Oh no! Parang ano? Spain, Portugal, Barcelona, o Manila o Cebu. Dali din. Let's eat here guys. Dockside nila. Ayan mga kajas. Canadian Pacific nung sinaunang panahon. Spirit of Sir John A. May barko mga kajas. Ang ganda ano. Ayan, kita niyo yan. Ayan. Yun ang kainan dito mga kajas. Parang Europe vibe style. Oh. O parang Cebu, Manila. Ayan. Let's go this way. So, ang ganda dito mga kajas. Yes, ang sinabi ko na, yung vibe parang nasa Europe ka. Ha? Alam mo naman, yung style ng building dito, yung train, di ba? Sino namang nakaunang gawa nitong train na to? Di ba sila lang naman, mga puti nung sinaunang panahon. Oh no! Di ba? Oh, yan. Oh. Canadian Pacific guys. Ayan. Yan. Ganda yung park nila mga kajas. Holland guys, Holland. Yung mga parola sa Holland. Yun ang ano, itsura. Holland parola. British pala guys, British. British.
Nawag, sakay na ito. Doon sa sakyan. Be careful lang guys kasi maraming poop. Tagana ay. Parang- Hindi mo duko. Na, di ka pwede diya sa kanang grasay. Dami guys. Ang dami yung mga poop. Ayan no. Ingat ka lang. Hindi mo ba tamaan kasi pag naapakan mo, sakay ka na sa sakyan mo, sigurado dala mo dun sa ano, mat ng sasakyan mo. Ayan na muna. Yan, nakadak yung mga ano na yan. Yung mga yate na yan, yung mga speedboat na yan. Sana sila? So, ikot lang tayo doon. Libo tayo. Magabi na. So, ayan. Hindi ka magduto. Ayan. Yan ang Kingston. Okay tong Kingston guys. Kasi gumagasto sila ng ilaw. Di tulad ng mga ibang city dito. Hindi gumagastos ng ilaw tuwing gabi. Sila ginagastosan nila. So tandaan nyo, Lake Ontario, Lake Ontario pa rin to Hindi to Lake Erie, hindi to ano, Hudson Lake, ano pang 5 Great Lakes dito. Part pa rin to ng Lake Ontario. Oh, hindot to siya kuko guys. Kita ko sa inyo guys. Yung ano ni Mrs. Mayabang na kuko niya. Oh no! Kuko. Dinosaur. Kuko. Kuko ng dinosaur. Hindi kuko ng ano? Kuko ng ano, dinosaur. Hindi kuko ng buhaya? Dinosaur? Asay tawagan ng itik nila. Ayan guys, oh, Sentier Trail. Ayan guys, tingin nyo. French word ba yan? Hindi ko marunong magbasa yan eh. Ano nangyari? Wait, tisyo Ha? na tisyo kang kuwaon. Nadiri sa akong kuwan. Di, kuta sa bulsa niya, di, Tunaw kaya agad. akong kamot, hugaw. Paspason ninyo kuhan kaon kay lahin. Oh, I can't. Nagunit mi, naglakaw mi pa doon. Dako ta tong kuhan. This is small. Small. Ako na sa kayong guard. Ikaw kay parang komportable ka yata kay. Ano kinain ko sa mga Yan guys, tapos na kaming kumain ng ice cream. Libot-libot na lang. Let's go this way. Ayan guys. Yeah. Cruise guys na pupunta ng 100 1,000 island siguro. Ayan. Adult 44 for what? 48 hours? Oh no! Hindi pa. Truly tour pala yan. Okay, and doon. So adult is 39, 83 with brunch, sunset discovery cruise, sightseeing, brunch, sunset dinner cruise. Mas maganda tong ano guys, sunset dinner cruise. Kaya kung ano yung mahal na presyo, yun ang pinakamagandang ano service offer nila at yung satisfaction ng pag-tour mo. So dito ka bibili ng ticket. Parang barge lang guys. Oh, ito yung isa, may libreng kain yan. Last trip? Oo. Ayan. Libreng kain. So yung konsepto nito guys, parang Lubok River. Parang Lubok River style. Itutour ka nila tapos libre kain. Holy crap. May tubig na rin. Katunog ko rin sa tubig. Oh. Basa na ni tubig. Oh. Ambi na ko
lang, maglakaw pa man ta. May tissue ako na to. St. Lawrence Cruise Line. So ito yung pinakamahal, St. Lawrence Cruise Line. Kasi ito guys, St. Lawrence River na to siya. Papuntang Quebec to, mahaba-haba tong inuman na to. Itong tubig na to lalabas to doon sa Pacific. So ang kabila nito yung ano na, Europe o tsaka part ng Africa. Kaya makadaan yung mga barko dyan. Malagkit. Ha? Ah, wasa yung nga pantay pa no. Oo, kabantay kay akala ko ano lang siya. Tagalog ka man. Abi na ko og kana lang tubig nga ko ano pag ana na ko taga diri na pala oh. Oo, Tagalog na naman. The funny thing to me is So guys, yan lang muna yung Kingston experience natin. Nabutan tayo ng gabi. So yan lang muna ngayon dito sa Kingston. Salamat Kingston. Just Vlog once. See ya.